What's up guys? I'm your Car Bro Nico, and today meron na naman tayong another episode of Let's Go To. So pupunta tayo sa Electrobox sa ibang lista. Magpapa-install tayo ng Underglow for Civic FB. Let's go! So guys, ngayon nagde-drive na tayo papuntang Electrobox. So yun, 2 cars kami ni Car Bro Ace. Yung isang car, yung Elantra, hindi magpapagawa yun kasi ayun yung gagamitin namin para kumain sa labas. So very good. So magda-drive lang ako. Kita-kits tayo sa Electrobox. Let's go! So guys, nandito na kami sa may Electrobox. Pero si Car Bro Ace bumaba muna kasi puno yung Electrobox. So check niya muna, tapos tatawagin niya ako kapag iikot ko na yung sasakyan. Let's see. So guys, wala tayo sa Electrobox ngayon. Nandito tayo sa Radify. Kasi pumunta tayo kay Electrobox kanina, wala siyang stock na underglow na gusto natin. So this is ibang, ikot lang tayo. So very good. So mamaya babalikan namin yung Civic FB para kunin ulit kasi iwan na muna namin to para install nila yung underglow. So let's go! Hindi na ako nagdadrive ngayon. Yan. Si Car Bro is na yung nagdadrive. Iniwan namin yung Civic. Kakain muna kami kasi gutom na yung goats. So very good. Mamaya babalikan natin yung Civic doon. Ewan ko kung anong gagawin nila doon. Let's see. Good. So nandito kami ngayon. Hinihintay lang namin yung Civic matapos. Tapos mamaya re-review natin. Siyempre para matesting. Sa gabi tayo magre-review. Mamaya na din yung outro. Very good yan. So yun. Mukhang ayos naman. So yan, si Car Bro Rose nasa loob ng kotse ng Elantra. Yan. Naghihintay lang kami kasi hindi pa tapos yung sa Civic. Oy, eto nga pala si Car Bro Bandit. Hello. Hindi siya nagsasalita. Yan. Si Car Bro Bandit. Yan. Mamaya makikita niya, namimiss niya na mag-vlog kaya ganyan yan ngayon. Nag-edit siya ngayon. Very good. So guys, yan na, nakabit na yung underglow sa Civic. So very good naman as of now. Yan. Ang titingnan natin mamaya kung pag tumakbo tayo, kung may mapunde or kung may lumaylay sa mga wiring niya. Pero as of now, all good. So mamaya pupuntahan natin si Car Bro Bandit,
magpapa-rolling shot tayo sa kanya. So, let's go! Alright, nandito na tayo sa headquarters. Kakagaling lang natin ng Evangelista and gawang-gawa na yung Civic FB. So, magre-rate na agad ako kasi madilim na. Pero no worries, may ring light tayo. So, ang ratings ko dito, medyo nahirapan kami maghanap. Paikot-ikot kami sa Evangelista. Okay. Yung gawa, pulido. Sobrang galing. Yung switch, mukhang OEM. Pwede na, close as OEM. Tapos may ni-request akong iba na, kuya baka pwedeng itap na lang sa brake light yung isang third brake light switch ko. Tapos yun, ginawa nila, very good. Ratings 4.5 out of 5. Very good. So guys, ito na yung end ng Let's Go To natin for today. I'm your Car Bro Nico. Please like, share, and subscribe to our channel. And kung nakatulong kami sa inyo, please comment down below. And kung saan nyo gusto kami makita na next Let's Go To. Let's go!